Guys, welcome back to my channel. So para sa video na to is mag-unboxing po tayo. Ito yung mga product na nabili ko sa Shopee online. So nabili ko lang siya sa halagang piso. Yes guys, piso lang siya. So kung gusto niyo pong malaman kung paano ko siya nabili is keep on watching. So guys, dumating na yung mga product na binili ko sa Shopee. Meron ako ditong itong box na to. Ang laman niya is ito, tempered. Yes guys, piso ko lang siya nakuha kasi si Shopee ngayon is nag-flash deal sila. So meron silang mga product doon na naka-promo. Merong piso, 9. Basta i-check niya lang siya sa Shopee ngayon. So paunahan lang siya. So ito yung iPhone 6s Plus. Yan. Tapos di talaga siya nabasag kasi yun, naka-styro siya. So ang next naman natin is ito. Check natin kung ano laman nito. Tchanen! So ito yung sponge na ginagamit pag nagbe-blend ka, pag nagme-makeup ka. So, piso ka lang kung din siyang nakuha guys. So, ito lahat ng product na i-share ko sa inyo is piso lang po lahat. So, next naman natin is ito. Ang ingay ng aso, friend. Ayun. Oh guys, ito. USB ng Type-C. Next naman is pick guitar. Ito yung ginagamit sa pag may magigitara ka. Ayan. Ang kit niya, pagong. Minsan nga guys nakakaya kasi syempre piso lang. Kasi di-deliver dito sa Luzon. Pero okay na yun. So next naman is ito. Ay! Ito. Ito ay nilalagay siya sa leeg. Kalimutan ko, vintage ata tawag nito. Ayan. Hindi siya nilagay sa leeg. Ayan. O yung gundo. So, next naman is ito. Buksan natin. Ito. Ito naman is panglagay sa charger o hindi kaya headset. Ilalagay nyo siya dito para hindi siya madaling masira. Para siyang pang-protect. Ang next naman is so guys, paano to? Paunahan lang kasi to kung pag may mga oras silang binibigay. So, paunahan lang kung sino makakakuha. Kaya kailangan mabilis kang magpindot. Okay? So, ito naman. Ito, happy birthday. Ito yung nilalagay sa cake pag may birthday. Yan. Expected ko maliit siya, pero hindi pala. Maliit lang pala. Pero okay na siya kasi sa halagang piso lang naman. Yan. Then, ang next naman is ano to? Hindi ko alam guys kung ano to, pero nakalagay kasi doon ito yung ginagamit sa speaker. Ito para siyang cord for speaker. So yung iba kasi hindi ko alam. Kasi binili ko lang siya. So ito siya. Ayan. Correct niya lang po ako kung para saan to. Kasi hindi ko siya alam eh. And then, ito,
Nabuksan ko na siya guys eh. Ang laman niya is ito. Ayan, kwintas. Piso lang din to guys. Mga ano lang naman to. Pang fashion. So try natin kung maganda ba. Ay, ang ganda. O, diba? Parang hindi siya mumurahin. Wala pang fashion lang. Tapos, ang last naman natin is itong check natin kung ano to. Feeling ko ano to. Cord ng charger. Ang cord ng charger. Ay, ang ganda. Kulay green. So, guys, ito yung last na i-unboxing natin. Cord siya ng yan. Charger. So, meron siyang tatlong klase ng charger dito. Ito siya. Meron siyang pang iPhone. Ito, pang iPhone. Ito naman, pang Type-C. Tapos, ito is pang Android. Ayan. So, guys, piso ko lang siya nabili. Mahal to sa original price niya. So, guys, yun lang po yung mga product na binili ko sa Shopee sa halagang piso. So, kung gusto niyo pong, bumili, check niyo lang po sa Shopee apps. Meron pa silang mga naka-discount na product doon. So, yun lang po. Sana may natutunan kayo sa video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe on my channel. And comment down below kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin. Follow niyo din po ako sa aking social media accounts. And yun lang po. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye. God bless everyone.